Madridejos, kain muna kami ng breakfast. So nandito kami ngayon sa sa Jelas. So yung Jelas is isa sa pinakaunang kainan dito sa Bantayan Island. So tara guys, kain. At matapos mabusog ng breakfast, I'm good to go. At para marating ang Madridejos or Lawis, kailangan mo lang sumakay ng tricycle or jeep sa terminal na matatagpuan sa Bantayan Town Market. From Bantayan Town, kailangan mo lang bumiyahe ng 15 kilometers para marating ang bayan ng Madridejos. At maglaan lang ng 50 pesos na pamasahe sa jeep and travel time more or less 30 minutes. Ang Madridejos or its old name Lawis ay isang 4th class municipality sa probinsya ng Cebu at isa sa tatlong municipalities na matatagpuan sa Bantayan Island. Ayon sa senso ng 2020, meron itong populasyon na 42,000. At ang una nating destination dito sa Madridejos ay ang sikat na Kota Park. Ang Kota Park ng Madridejos ay isa sa mga destinasyon na hindi mo dapat ma-miss kapag bumisita ka sa tinaguriang The Island of the Living Paradise, ang Bantayan Island. Ang Kota Park ay tinayo taong 1880. Ay isang Spanish fort na nagsilbing watchtower ng mga Bantayanon para protektahan ang kanilang mga sarili sa mga mananakop ng mga Moro pirates during the Spanish era. At matapos ang Spanish era, nagsilbi naman itong himlayan ng mga pumanaw ng mga native Bantayanons. Ang Kota Park ay maihahalin tulad ko sa mga sikat na pasyalan dito sa Pilipinas, ang Intramuros at ang Paco Park. Since 1950s, it has been rehabilitated and converted into a beach resort that allows everybody to see the nice view of the Visayan open sea and a beautiful sunset panorama. Wow! English yarn! Sa loob mismo ng Kota Park, matatagpuan ang isang concrete footbridge na nagko-connect sa isang floating balcony which enables visitor to underwatch different types of sea creatures. At ang footbridge na to ay may habang 187 meters na itinayo ng mga locals sa loob lamang ng 40 days and 40 nights. Astig, di ba? Ayon sa history, Lawis ang original name ng Madridejos, and it was founded by a certain Loreto Mangubat, the first person who settled in the island. At pinaniniwala ang direct descendants ni Lapu-Lapu, the native Cebuano, na pumatay sa Portuguese explorer na si Ferdinand Magellan in the Battle of Mactan.
Sobrang ganda ng view dito sa taas ng watchtower dahil makikita mo ang 360 view ng Visayan Sea and Madridejos. Sobrang perfect ng Kota Park para mamasyal and mag-picture-picture for the gram. And believe it or not, sobrang ganda at perfect ng park na to. Hindi sila nagpapabayad ng entrance fee. Indeed, and naniniwala na talaga ako sa kasabihang, the best thing in life are free. Sobrang perfect ng park na to para sa isang morning and afternoon stroll with your family and friends. And only swimming na to, guys. Matapos mamasyal and mag-swimming sa Kota Park and Beach, oras naman para magpalamig and relax dito sa kanilang Municipal Plaza. Welcome to Madridejos Municipal Plaza. And let's go back to the history of Madridejos. Taong 1917 naman, nang maging isang bayan, ang Lawis, at pinalitan ito ng pangalan na Madridejos bilang pagkilala sa nooy Archbishop ng Cebu na si Benito Romero de Madridejos. Madridejos is the third municipality in Bantayan Island other than Santa Fe, na kilala dahil sa mga white sand beach, and the municipality of Bantayan na sentro ng buong isla. And hope nag-enjoy kayo dito sa pagbisita ko sa napakasimpleng bayan ng Madridejos. And if you like this video, please give it a thumbs up. And this is Dextination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, until my next vlog.